Nandito po tayo sa Angeles. Yan, no? Chowking. Malapit sa Chowking. Malapit sa Pangpang. Ang project po ni client dito, magkukay tayo ng pundasyon, tapos tatanggalin natin yung tambak dito, lalagay natin doon. Gumagawa muna ng daan ng ating bangko pa agad sa taas. Yan. Para makapwesto na siya. Sa mga interested na nangangailangan ng bangko, yan, PM lang po kayo. At ilalagay ko yung number ko sa screen. Kung kailangan nyo ng pangukay na swimming pool, drainage, pundasyon, gusto nyo patagin ng inyong property, ilipat ang lupa, backfilling, yan. So nasa around 1,000 square meter po siguro ito doon sa bahay na yun. So yung nasa taas dito, ililipat natin doon yung lupa. Yan, nakapesto na po yung bangko natin.